Habang patuloy na nag-uusap sila Samuel, panay naman ang pag-inda ni Pio Carpio ng kanyang sugat. Sa bawat pagbigkas niya noon kasi ng mga kataga, panay ang pagkirot ng mga sugat sa kanyang buong katawan. Ay, salamat naman at nagawa kong sugatan ang huklubang yon. Mas lalo kong naramdaman ang buhay kong katawan at laman. Wika ni Pio Carpio habang dahan-dahan itong umuupo sa silya. Para bang mas nagagalak pa noon si Pio Carpio sa kanyang sitwasyon na siyang labis na ipinagtaka ni Samuel. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman ni Samuel na matagal-tagal na din palang hindi nakakatanggap ng ganoong pinsala ang kanilang pinuno. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumungo si Gonzalo sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Kitang-kita ng dalawa ang labis na pagkalungkot nito sa mga pangyayaring inaasahan. Habang sila ay nag-uusap, doon inilabas ni Gonzalo ang kanyang sama ng loob sa huklubang pumatay kay Suplito. Tio Carpio, aalis na muna ako ngayong gabi. Tutungo ako sa lugar na pinagsanayan ng ama ko upang paghandaan ang aming sagupaan ng hukluban. Ngayong dumudugo ang buwan, ipapakita ko sa kanya ang bagong anyong tataglayin ko. Matapos makapag-uwi ka ni Gonzalo, muli din itong pumasok sa kanyang pamamahay. Kinuha nito ang mga langis na ginagamit niya upang salubungin ng kagalakan ang pagdurugo ng buwan. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na ngang umalis noon si Gonzalo. Hindi naman ito nagawang pigilan nila Pio Carpio dahil alam nilang matindi na ang paghihiganting hinahangad nito. Dahil sa mga sinabi ng kanyang pamangkin, agad din namang sinipat ni Samuel ang buwan sa kalangitan. Bigo siyang masilayan ang pagdurugo nito, gawa ng hindi pa gaanong sumasapit ang dapit hapon. Kasabay ng pagkawala ni Gonzalo sa mga paningin nila Samuel, ay agara namang pagpasok ng dalawa sa pamamahay nito. Pinili nilang magbao ng mga pangontra papaikot sa pamamahay ni Gonzalo upang maitaboy ang mga masasamang elementong bumabalot sa paligid. Sa naganap kasing labanan noong nakaraang gabi, maraming nakasilay na nilalang sa pagkatalo ni Pio Carpio. Alam nilang mahina noon ang ermitanyo, kung kaya't susulitin nila ang pagkakataong gambalain ang pamilya ni Gonzalo. Ang 3 albularyo namang kasama nila ay panay ang pagpapainom ng mga halamang gamot sa mag-ina ng gabunan. Yun kasi ang susi nila Pio Carpio upang hindi tuluyang lamunin ng kadiliman si Gonzalo. Hindi rin kasi nila maaaring ipagsawalang bahala ang mga maaaring mangyari kapag tuluyang namatay ang mga mahal nito sa buhay. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakumpleto nila Pio Carpio ang mga pangontra sa paligid. Matapos nila itong gawin, sabay-sabay silang nanalangin sa loob ng tahanan ni Gonzalo. Humingi ng gabay noon sila Pio Carpio sa mga engkanto upang magabayan ang gabunang kasapi ng samahan. Kasabay nito ay ang paghingi nila sa ama ng dagdag na proteksyon sa pamamahay na kanilang sinisilungan. Ginawa nila ito upang kahit papaano'y magkaroon ng malakas na pananggalang ang tahanan ni Gonzalo. Aminado din kasi noon sila Pio Carpio na magiging mahirap sa kanila ang makipaglaban sa hukluban kung merong mga elementong makikisawsaw sa digmaan. Sa paglubog ng araw, ninais na lamang nilang manatili sa loob ng bahay. Si Samuel noon ay pilit hinahanap ang buwan upang makita ang pagdugo nito. Nang masipat niya ang dahan-dahang pagdurugo ng buwan, doon na niya nakumpirma ang sinabi ni Gonzalo sa kanila noong umaga. Huwag mong titigan ang buwan, Samuel.
Mapanganib para sa atin ang pagsilay sa pagdurugo nito dahil ang oras na ito ay para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Wika ni Pio Carpio. Kung ako sa'yo, basahin mo na lamang ang pagkakasalansa ng mga bituin upang mapaghandaan natin ang mga pangyayaring magaganap sa hinaharap. Nang marinig ito ni Samuel, agad din naman niyang ibinaling sa mga bituin ang kanyang paningin. Pilit niyang binabasa ang pagkakasalansa ng mga bituin, pero hindi niya ito magawa dahil sa labis na gulong-gulo ang kanyang isipan noong mga oras na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla silang natigilan sa kanilang mga kinaroroonan nang muli silang makarinig ng isang taong papalapit sa pinto ng tahanan ni Gonzalo. Sa unang pagkatok nito ay bigla itong nagsisisigaw na para bang merong nangyari sa kanyang hindi niya inaasahan. Rinig na rinig noon nila Pio Carpio ang pagtakbo ng nilalang na yon, papalayo sa bahay ng gabunan. Sa pagbalik ng katahimikan ng paligid, bigla silang nakarinig ng isang pagsigaw na nanggagaling sa hukluban. Ang palaging sinisigaw ng demonyong yon ay ang pangalan ni Gonzalo. Dahil sa lakas at lalim ng boses ng matanda, halos mabingi na ang iilang kasama nila Pio Carpio. Matapos ang mga kaganapang yon, muli na naman silang nakarinig ng pagbato ng mga putik sa bubong ng tahanan nila. Hinayaan lamang nila ito upang umiwas sa labanan. Ermetanyong Carpio, haharapin ko na ho sila. Labag na ang mga kaganapang ito sa aking paninindigan bilang isang albularyo at kaanib sa samahan ni Ginang Cedes. Kahit mamatay ako ngayong gabi, ay hindi ko yung pagsisisihan. Wika ni Samuel habang naghahanda ng kanyang mga gamit. Huminahon ka, iho. Walang mangyayari sa iyo kung patuloy mong papairalin niyang paninindigan mo. Sa buhay, kung nais mong maging matagumpay, ay matuto kang maghintay ng pagkakataon. Darating din ang oras mo, Samuel. Hindi lang ngayon. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Samuel, ay wala siyang nagawa kung hindi ang sundin ang nais ni Pio Carpio. Ang iilan sa kanilang mga kasama ay ninais ng pasamahin ang ermetanyo sa kanila upang harapin ang mga nilalang na nasa labas ng tahanang kanilang pinagsisilungan. Pero kahit anong gawin nilang pag-uudyok kay Pio Carpio, ay hindi nila ito nagawang mapasang-ayon sa kanilang nais. Sa paglipas pa ng ilang minuto, ay halos mapaligiran na sila ng samot-saring nilalang na nasa paligid. Marami na silang naririnig noon na kakaibang ingay na ang iilan sa mga ito ay bagong-bago pa lamang sa kanilang pandinig. Makikiramdam lang ba tayo dito? Sumama kayo sa akin at magdasal tayo. Nakakalimutan niyo atang ang pinakamalakas nating sandata ay ang pagdarasal sa Diyos Ama. Wika ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtungo nila sa sala ng pamamahay ni Gonzalo. Doon ay ninais nilang lumuhod at umpisahan ang kanilang taimtim na pagdarasal. Habang binabalot sila ng mga nilalang sa paligid, mas lalong pinalalakas nila Pio Carpio ang kanilang pananampalataya sa Amang may likha. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagdarasal, ay merong sumaging katanungan sa isipan ni Samuel. At ang katanungang yon ay kung ninanais ba ni Pio Carpiong si Gonzalo ang tumapos sa buhay ng hukluban. Alam niyang malakas ang ermetanyong yon dahil sa libo-libo na nitong karanasan laban sa mga demonyo. Labis ding ipinagtataka noon ni Samuel na kung papaano nagagawa ng ermetanyong gumalaw na para bang wala itong malubhang pinsala sa kanyang katawan. Panginoong makapangyarihan sa lahat, naway magsilbi kang liwanag sa madilim naming mga buhay. Iligtas niyo kami sa mga demonyo
at sa mga problemang aming kinakaharap ngayon. Ang mga buhay namin sa tahanang ito ay walang pagdadalawang isip na iniaalay sa iyo. O Panginoon, ikaw ay dakila sa lahat. Panalangin ni Pio Carpio. Habang nananalangin sila, may iilan sa mga kasama noon ng ermitanyo ang nagpapakawala ng mga palipad hangin sa paligid. May mga naririnig sila noong nilalang na bumabagsak dahil sa pagtama ng kanilang mga tigalpo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang natigilan sila Pio Carpio nang marinig nila ang isang napakalakas na pag-alulong na nanggagaling sa baryo. Kasabay ng pagkarinig nila sa alulong na yon, ay napatigil ang lahat ng elementong nakikisawsaw sa hukluban. Dahil sa mga pangyayaring yon, nabalot ng ilang minutong katahimikan ang lugar na kinaroroonan nila Pio Carpio. Ermitanyong Carpio, hindi ba alulong yon ni Gonzalo? Tanong ni Samuel. O Samuel, si Gonzalo yon. Isang hudyat ang pag-alulong na yon na tuluyan ang nakapagpalit ng anyo si Gonzalo. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap, muli na naman silang nagpatuloy sa kanilang panalangin. Hindi na nila noon pinansin ang mga itim na engkanto sa paligid, sa kadahilan ng hindi rin naman magagawang makapasok ng mga ito dahil sa harang na kanilang nilikha sa pamamahay ni Gonzalo. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsawa ang mga nilalang sa paggambala sa pangkat ni Pio Carpio. Doon na din nila itinigil ang kanilang pagdarasal, gawa ng ramdam nila ang pagsisilayuan ng mga ito sa paligid. Sa paglalim ng gabi, unti-unti nang bumabalik ang katahimikan. Nang maramdaman nila Pio Carpio ang pagkawala ng mga nilalang, ninais nilang muling tingnan ang mag-ina ni Gonzalo. Hindi nila inaasahan noon ang pag-uwi ng gabunan, gawa ng labis-labis ang panghihina nito sa kanyang pagpapalit anyo. Kinaumagahan, balik normal na ulit ang mga kaganapan sa tahanan ng gabunan. Ang ginagawa noon nila Pio Carpio ay masusing pagbabantay sa mag-ina ni Gonzalo. Hindi nila inaasahan noon ang pag-uwi ng gabunan, gawa ng labis-labis ang panghihina nito sa kanyang pagpapalit anyo. Kinaumagahan, balik normal na ulit ang mga kaganapan sa tahanan ng gabunan. Ang ginagawa noon nila Pio Carpio ay masusing pagbabantay sa mag-ina ni Gonzalo. Habang papatirik noon ang araw, panay naman ang ginagawang pagbao ni Kaloy ng mga pangontra sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasilayan nila Pio Carpio sila Sulay na labis ang pag-alalay sa kanilang pinuno. Hindi naman nagawang makalapit ng mga ito sa bakuran nila Gonzalo, gawa ng masyado silang nasusunog sa presensya ng mga baong pangontra sa paligid. Sa paglapit ni Pio Carpio sa mga ito, agad din namang nagwika si Sulay ng, Ermitanyong Carpio, heto na ho ang aming pinuno. Alagaan niyo po siya dahil magiging paralisado yan sa loob ng 3 gabi. Kayo na ho ang bahala, Ermitanyo. Sana po ay magawa niyong mapaslang ang hukluban na nagpapahirap sa aming angkan at sa mag-ina ng aming gabunan. Sa pag-uwika ni Sulay, ramdam na ramdam ni Pio Carpio ang labis na panghihina ng katawan nito. Animoy nilakasan lamang nila noon ang kanilang loob na madala si Gonzalo sa tahanan nito. Sa pagtitig ni Pio Carpio kay Mirno, kitang-kita niya ang walang patid na pagtulo ng laway nito na para bang isang aso. Matapos makuha ni Pio Carpio si Gonzalo, agaran din namang naglakad papalayo ang tagasunod nito.
Hindi na nagawang lumingon nila Sulay sa pamamahay ni Gonzalo, gawa ng nasusunog ang kanilang mga mata sa tuwing sinisipat nila ang bakuran nito. Sa pagsapit ng hapon, habang abala sila Pio Carpio sa pagtitiak ng panggatong, bigla silang naantala nang maramdaman nila ang paglapit ng presensya ng hukluban. Agaran din naman nila itong sinipat upang malaman ang kinaroroonan ng mga ito. Habang patuloy silang sumisipat sa buong paligid, bigla silang natigilan nang makita nilang nakatayo sa damuhan ang hukluban. Ngumisi lamang ito sa pangkat ni Pio Carpio na parabang nang iinsulto. Sa pagsilay dito ng ermitanyo, agad din naman itong naglakad ng dahan-dahan upang kumprontahin ang hukluban. Pinili pang pigilan nila Samuel noon ang kanilang pinuno, pero wala silang nagawa sa desisyon nito. Nang matagumpay na makalapit na si Pio Carpio, nagwika ang hukluban ng, Anak ni Astring, nais mo na bang sumunod sa iyong namaalam na ina? Masyado nang matagal ang pananatili mo sa mundong ito, kung kaya't hayaan mong ako na mismo ang maghatid sa iyo sa impyerno. Masyado kayatang bilib sa kakayahan mo, Ginoo. Kung ako sa iyo, huwag kang magsalita ng tapos dahil hindi mo alam ang taglay na karga ko. Ano? Gusto mo bang subukan ang aral na pinamana sa akin ng aking ina? Ha? sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng hukluban, ay hindi nito maiwasang humalakhak dahil sa sinabi ni Pio Carpio. Hinayaan na lamang ito ng ermitanyo, gawa ng may tiwala siya sa kanyang sariling kakayahan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagpakawala ng usal ang hukluban. Habang patuloy itong nag-uusal, ramdam na ramdam ni Pio Carpio ang unti-unting pagdilim ng buong paligid. Sa pagkakataong yon, alam na ng ermitanyo ang kanyang gagawin, kung kaya't hindi na siya nababahala sa ganoong uri ng abilidad. Nang tuluyan na siyang lamunin ng karimlan, ang tanging naririnig na lamang niya noon ay ang paghagikgik ng hukluban. Sa paglapit nito sa kanya, bigla itong nagulat nang titigan siya ng napakasama ng ermitanyo. Gulat na gulat noon ang hukluban sa kadahilan ng hindi niya inaasahang mabasag ni Pio Carpio ang usal na kanyang inilatag. Dahil sa mga pangyayaring yon, agaran din namang binawi ng hukluban ang kanyang pinakawalang usal na siyang naging sanhi upang maibalik ang wisyo ni Pio Carpio sa orihinal na mundo. Sabi ko sa iyo, huwag kang pakakampante sa kakayahang taglay mo. Ako ang uri ng taong isang beses lamang madala nang walang kwenta at napakahinang patibong. Hinayaan lamang kita, Ginoo, dahil ang nais kong tumapos sa iyong kasamaan ay ang pamangkin ko. Sa kanya ka magbabayad ng malaki, kung kaya't sana ito ay iyong mapaghandaan. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng hukluban, hindi naman ito nakasagot sa sinabi ng ermitanyo. Ang tanging nagawa na lamang nito noon ay ang ikiskis ang kanyang mga ngipin dahil sa galit. Nang akmang susugod na ang hukluban, ninais na lamang itong talikuran ni Pio Carpio. Pagbalik niya sa bakuran nila Gonzalo, galit na galit ang huklubang yun dahil sa ginawang pang-iinsulto sa kanya ng ermitanyo. Animoy na pagtanto noon ng hukluban na ang ermitanyong kanyang kaharap ay masyadong mataas pa sa kanyang level. Dahil sa mga pangyayari, ninais na lamang ng huklubang yon ang lisanin ang lugar nila Gonzalo. Pagdating ni Pio Carpio sa kinaroroonan nila Samuel, ay hindi na nagawang makapagsalita ng mga ito dahil sa hanga
at pagkabilib nila sa kanilang pinuno. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang humalakhak ng napakalakas si Samuel. Tuluyan na kasing nawala ang kanyang pagdududa noon sa kakayahan ng kanilang pinuno dahil sa ipinamalas nitong abilidad. Sa pagpasok nila sa tahanan nila Gonzalo, pinili nilang punasan ang gabunan ng isang tela na inilublob nila sa mainit na tubig. Ginawa nila ang bagay na yon upang kahit papaano'y maging maayos ang pakiramdam ni Gonzalo. Sa paglalim ng gabi, muli na namang bumalik ang mga elementong patuloy na nagpaparamdam sa kanila sa paghari ng kadiliman. Hindi naman ito nagawang pansinin nila Pio Carpio, gawa ng alam nilang kahit anong gawin ng mga ito, ay hindi nila makakayang mapasok ang mga baong pangontra ng kanilang grupo. Habang patuloy na naghahasik ng lagim ang mga elemento at itim na engkanto, tanging pagdarasal na lamang ang ginawang panangga ng pangkat ni Pio Carpio. Bago pa man sumapit ang alauna ng madaling araw, tuluyan ang bumalik sa katahimikan ang buong paligid. Rinig na rinig pa nila noon na nagsisisigaw ang hukluban, pero hindi na nila ito pinansin. Ermitanyong Carpio, sigurado ka hubang hahayaan na lang natin ang mga yan sa mga nais nilang gawin dito? Parang masyado na kasing umaabuso ang mga ito kung kaya't kinakailangan na natin tong pakitaan ng dahas. Wika ni Samuel. Kalma ka lang, Samuel. Hindi sa atin ang trabahong yan. Hayaan mong si Gonzalo ang lumipol sa mga ito upang kahit papaano'y magawa niyang maipaghiganti ang mga napaslang nitong kanyang mga mahal sa buhay. Hindi saklaw ito ng ating responsibilidad dahil galit at personal na paghihiganti ang nangingibabaw sa sitwasyong ating kinakaharap. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Samuel, ninais na lamang niyang tumango upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ng ermitanyo. Matapos nilang makapag-usap, pinili niyang samahan sila sulay sa kanilang ginagawang pagdarasal. Kinaumagahan, tuluyan na ngang nagising si Gonzalo. Hinayaan na lamang ito nila Pio Carpio, gawa ng nag-iipon pa ito ng kanyang lakas. Pinili din nilang hindi ito kausapin upang tuloy-tuloy ang pagpapahinga nito. Okay, yung 2 episodes, alam nyo na, baka mamayang madaling araw yon. So, kita-kits tayo dun. Yun lang, maganda na to talaga. Salamat.